5:30 ng tanghali at nandito nga tayo sa highway ng Gatid at pupunta nga tayo sa ating pagkakampingan ngayon at ito ang ating unang camping ngayong 2026. So samahan nyo kami sa aming episode ngayon. So let's go! 6:30 ng gabi at nag-aantay nga tayong maluto ang ating hapunan. So si tatay ayon nag-iihaw ng isda. Ihaw tayo ng fish. Fish ang ulam ni Ele. Yan. Gamitan ng weapon para mabilis ang apoy. Yummy ba yon, Ellie? Yummy. Opo. Kakain ka nun, ha? Opo na. Dito, ma'am. Hello, Day. Hello, Ay, si Dami. Tapos tumaba pa dapat dito. Shitty. Dada. Amayala. Ano yung nani? Ayalo ikin. Kainin mo. Hindi nguyain mo. Hindi. Dapat mag-aral ka na kumain ng fish kasi tatanungin ka ni teacher kung sinong kumakain ng fish. Ikinterbeta. Edi, paano ka makakasagot pag hindi ka kumakain ng fish? Ay, hindi po kumakain ng fish si Ellie. Ay, fish. Sarap. Pag, Apo na? Ganun. Ano tayo? Ayan, so day 1 natin today dito sa Kubli Farm, Art and Nature. Maganda nga rin mag-camping dito, guys, kasi may iba't ibang spot ka na pwedeng puntahan. Malawak din ang ang camping area. So maganda at kahit magdala kayo ng mga bata, ang lawak ng paglalaruan nila dito. So meron nga din ditong mga exotic animals, ayan, na hindi pa naman natin napupuntahan dahil mamayang hapon pa daw natin pwedeng puntahan, sabi nung bantay. At ang sabi nila, kanina nagpunta kami sa Kubli Falls at ang sabi ay dati daw may mataas silang falls dito na gumuho lang daw. Kaya daw ganun nakababa yung falls kanina. Ayan, ipapakita namin sa inyo. Tapos, ang sabi nila, yung 14
feet na nakalagay doon is hindi na talaga siya 14 feet ngayon dahil nga sa pagguho. So maganda pa rin naman kahit ganon, sayang lang kasi hindi natin naabutan yung mataas na falls nila dati. So dito sa papunta ng falls, pwede ang sasakyan. Ayan. Sobrang madamo nga lang talaga siya. Kaya maganda pagka yung makasasakyan. Ewan ko ba, bakit hindi kami nag-tricycle? Dapat nag-tricycle na lang tayo, B. Grabe. Kaya ang ganda nung pinagpupwestuhan ng puno, Tabi po. Sabi ko, maaabaanan po. Umaga pa lang, gising na ang mundo. Huni ng ibon sa bintana ko. Hangin malamig, sumasayaw sa balat. Liwanag ng araw, yakap ang lahat. Kay gandang kalikasan, bawat bundok, bawat karagatan. Ingatan, alagaan, alagaan. Huwag kayang mawala sa ating tangan. Kay gandang kalikasan, ibulong sa hangin ang panalangin. Sabay-sabay nating panghawakan. Kay gandang kalikasan. Batang naglalaro sa ilalim ng puno, hubad na pa sa lupang totoo. Agos ng ilog, kwento ng kahapon. Sana'y may bukas pa silang matuklasan. Kay gandang kalikasan, bawat bundok, bawat karagatan. Ingatan, alagaan, alagaan. Huwag kayang mawala sa ating tangan. Kay gandang kalikasan, ibulong sa hangin ang panalangin. Sabay-sabay nating panghawakan. Kita mo na kami sa Alimar. Grabe, wrong turn na talaga to. Oh. Kita nyo ba yan, guys? Oh. Eh, talagang meron talaga kami makikitang wrong turn din eh. Oh. Pero ang sarap tumira sa ganito, ano? Oo. Tahimik lang. Tahimik lang, walang signal, walang kalapit bahay ng mga chismosa. Diba? Ikaw na tayo. Sana ngayon tayo dadaan ito pabalik sa ating campsite. Ikaw na tayo. Baka tayo naliligaw na. Ano kaya? Ano? Hindi na makakapasok nito si Kuya Brian. Kuha kami yung sleeper, Molly. Kumalat-lat yan lang. Ano? Titingnan na natin ang animals. Yay! Gumit na ka lang kayo. Sa gitna ka lang kayo. Ano po? Pwede na po.
Ganun pala na kapag ka madami pala, inaakit yan. Swimming pool. Apo. Hindi. Kuya, halika. Ito yung mga aquatic. Semi-aquatic turtles. Ay, Mabibilis lang sila. nakita mo kay Ellie, ay. Oh. Ano bang tawag yan? Red-eared slider po. Ito yung mature. Uy, Ito yung mature na size nila. Ito babies pa itong dalawa. Nangangagat lang sila. Yun lang. Yan. Ay, oo nga. Lalabas na. Ay, lalabas na kapag ano, no? Ang galing. Ganda kayo na ulit. Ang ganda, no? Hawak daw, hawak. Ayaw. Takot ka pala. Ito, anak, ito. Ito. Mga pagkain sa Dada yan. Ah, ito pala pakain sa ahas nila. Nasaan yung snake? Nakakita ko ng snake dito. Ito, Brian, tinan mo, meron pa dito. Ano po ito? mga tortoise po. Tortoise. Brian, tinan mo. Oh, tortoise. Tinan mo, Ellie. Oh, musa. Huli, ayun o. Musa. Ang galing, ano, huli, no? Hindi ka makakakita ng ganyan sa atin. Opo. Yun yata yung ano. Yung mga bearded dragons, iba-ibang lahi. Parang malaki yun, ano? Malaki ba yun? Nilabas ko pong una. Yung kanina. Ang galing, ha? Init na mo. Amoy popcorn naman siya. Galing na hawakan. Ang galing na hawakan pati, B. Ikaw, gusto mo mahawak? Oh, parang pusa. Ang cute ng mukha niya. Mabango siya. Ang galing na. Ano? Baby pa lang po kasi. Sino? Hindi ko alam. Meron pa rin naman to, hindi ko nakita. Ang galing na. Ang galing na. Mabait daw yan. Anong tawag dyan, kuya? Sulcata tortoise po. Tortoise. 1 year old pa lang siya. Oh. Pero up to 100 years yung lifespan. Buon, wala no. Gusto tama lang din yung pag-aalaga. Kunin ko po lahat. Oh, yan. Pagkita mo na dali. Ibang number ko kinuha para inbreeding. Magkakaibang lahat. Mama, ano yun? Ang galing mo si Lina. Oo. Ano yun ang ato? Wala kayong snake. Takot ka naman eh. Di mo nga hinahawakan yung mga mababait. Hawakan mo, Ellie. Dali. Dahan-dahan lang ha. Ang tatay ba? Oo. Ang ganda na. Wow! Ang galing oh. Ang galing ng paa. Yung isa nangangagat, yung nandun sa may labasan na yung may malaki. Saan naman baka mga gato na sila kalalaki? Ito. Ay malaki na, no? Kapag ka yung sobrang ano na, ilang taon na. Opo, magaling yan maglang. Ganyan kapag tayo mga... Hindi pa? Opo, yung mga... Oh. Ay! Hindi! Mabait daw yan, oh. Hawakan. Ito lang po yung sa ganyan. Pero matagal naman yung ano, yung buhay. 35 years. Yan. Ito. Iba yun ha. Ayun. Ano yun? Yung leopard gecko. Leopard gecko po. Dito lang ha. Ay, ang ganda yun. Ang ganda. Wag, muna. Wait lang na. Nananadat yan. Nangangagat daw po. Pero mabait naman po. Oh, wag mo lang ano Dito lang sa ulo dapat. Sa ulo lang daw. Sa ulo lang. Kakapita may ulo.
Huwag na, baka mali yung hawak. Ang galing mo Ang na. tinan mo yung mata niya, Bi. Nakatingin kay Ellie. Hindi, nakatingin lang sa'yo. Ang takot. Tinan mo yung buntot niya, Bi. Kaya nga. Tatay pa yung maitlay. Leopard. Ay, ang ganda ka na. Nabibigyan. Oh, tinan mo. Nag-ano? Kapag, Ano? Ano yung pag tinan mo pag nabibigyan? Ano? Tinan mo yung kulay ng ano niya. ay, oo nga. Ang galing. Oo. Ganda. Papalit. Yan mo man. Ay, scorpion. Ay, dito ka talaga makakakita ng mga ano, Braille. So, Mga, oo, mga exotic animals, oh. Oh, tingnan mo. mas maganda po siya pag may UV light. Ay! Ay, ang ganda. Oo. Ano mo, nag-iba ka kulay. Yan, Oli. Hindi, pero pumasok na ulit. Mahiyain. Ang ganda ng kulay, tinan mo. Kaya nga eh. Mama, nagiging dark blue siya, no? Dark blue. Ang galing. Parang kartira. Ay, ang ano. Hindi po. Hindi po, pero para sure. Pwede siya Ay, hawakan. ang lambot. Ganun po, ayan. Ay. Nakikita mo, lalagay po natin. Kapit, kapit. Ay, ang galing. Oh. Dahan-dahan lang, eh. Ganun lang. Oh. Ang kapit niya. Gusto mo din? Yeah. Ang cute. Dahan-dahan, dahan-dahan. Huli ka na. Wala na. Wala na. Umipo to. Tatalon po yan, matatama. Ay! Ay! Sige. Sorry na, sorry. Hindi. Ang problema raw kasi kaya lumapit sa'yo. Oo. Ay, ang galing, oh. Ang galing. Natatawag pala siya. Hero, Oh. come. Uy. Naakyat siya. Ang galing. Mm-mm. Ito na sa likod. Nandito to. Hindi ba ito ilalabas? Hindi. Nalipad yan, Parang malaki na ano? yan. Malaki na yan, nalipad yan. Masakit po mga gat yan. Oh. Huwag na po susundutin. Oh. Nangangagat pala yan, ha. Gat sila pag hindi kilala. Oh. Ito papakainin po natin. Ala! Lilipad Ang galing. Ganyan siya pag pinapakain, nak, oh. Opo. Oh, di ba? Sinusupakan nila. Mama, unaan to sa... Opo. Gusto. Ah. Mama! Parang sa Ellie lang, eh. Uy. Hindi pa na kaya lumipad. Mali, baby pa kasi. Ay, ito naman ang kinakagat. Doon. Doon. Oh! Doon naman. Ayaw. Hindi naman nangangagat, or... Ang ganda naman ang kulay, ano? Mama, ay damuha to dito yan, Aya. Tatay, ay damuha. Oh, iba. Parang unang lahi. Tayo itong dito. Ay, naakyat siya. Baby pa yan panaan diyan, ma? Opo.
Ayan, so dito nga pala sa Kubli Farm, walking distance yung kanilang pool area sa pinaka-spot, sa pinag-iispatan natin. So, iikot muna tayo dahil maliligo na tayo, kukuha muna tayo ng mga pamalit. So, dito nga pala, wala sa pinaka-spot natin, walang CR. So, walang CR dito sa pinaka-area. Ang CR lang is dun sa may pool area. So, kapag gabi, maglalakad talaga kayo dito ng madilim. Ganon. Raw camping dito, guys. Semi-raw camping siya. Tahimik, sobrang tahimik talaga as in. Ngayon, solo pa namin yung campsite. Wala pang ibang campers na dumating. Pero sabi ni sir, may kasabayan daw kami today. May pupuntang mga mga moto camping daw yung mga yun. So ayan, kukuha muna tayo ng gamit natin. Sinara muna namin to para safe. Safe naman dito. Para sure lang walang hayop na papasok. So ayan, kukuha muna tayo ng gamit para tayo makaligo na sa bukal. Let's go! Yan si tatay. Ayan, ang ano nga pala dito guys, spring nga pala ito, bukal. So may pang adult at saka meron ding pang bata na pool. Ayan. So malinaw yung tubig kasi nga bukal siya. So ayan, meron lang mga lumulutang na mga dahon na nalalaglag galing sa mga puno. Maganda rin dito. Magandang pumunta dito. Malamig nga lang ngayon kaya nakakatakot maligo. Ang lamig sa balat kaya pero tatry natin kasi maganda, masarap. Minsan lang naman tayo magpunta dito so maliligo tayo mamaya sa pool. Iikot muna tayo dito sa kanilang farm. At last day na nga natin dito sa Kubli Farm. So dito nga hindi sila maselan or hindi sila maarte pagdating sa oras ng check out. So maganda rito, pwede kayong kahit mga 5 ng hapon, pwede kayong umalis or mag-pack up. So ayan, kahapon nga nagpunta tayo dun sa mga animals nila. So ang galing lang dito kasi kahit pag may mga kasama kayong mga bata, makikita nila yung mga iba't ibang exotic animals dito. Meron silang iguana, may mga yung ball snake, ganyan yung mga, ang dami nilang ahas. Pero kahapon, ayun nga, isang ahas na lang dalawang ahas pala yung pinakita sa amin at pinakita nga rin sa amin kung paano nga sila dito magpakain ng ahas. So may iba't ibang uri din ng mga ibon at iba't ibang uri din ng pagong. Meron nga ditong yung pang disyerto, tapos meron din sila ditong pang tubig na pagong. Ang galing lang kasi syempre sa iba bihira nating makikita yung mga ganong hayop. Dito sa Kubli Farm merong ganon. Kaya kapag may mga kasama kayong bata, matutuwa talaga sila kasi nga bukod sa malawak na laruan, may swimming pool, may falls, meron din silang maipapakitang exotic animals. Kaya maganda rin dito pumunta at mag-camping. At dito na nga namin tatapusin ang aming camping episode ngayon at maraming salamat sa panonood. Maraming salamat Lord sa magandang kalikasan!